Salamat po sa lahat ng naandyan. Mama Lassie, Madam, thank you so much. Kubo Linga, thank you. Update lang po ako. Ayan, malapit na tayo mag 1 hour. Kaya lang nabibisipin ko, kailangan ko nang ilipat ng ibang pwesto. Nabibilad nabibilad. Nabibilad siya. Nabibilad, tinatamaan ng araw.
Thank you. Thank you to us. Thank you everyone. Salamat po sa lahat ng nakitamsak sa aking live, sa lahat ng mga sumilip. Maraming salamat, Madam Cascade. Thank you, Madam. Bisi-bisi yan kaya sa kusina. Ako ay nagluluto ng pagkain ng baboy kasi wala nang bidaw or ipa. Bye everyone. Thank you so much. Sana yun ang X.